Magandang hating gabi Pilipinas. Good vibes all over the world. Welcome back to KUYZ SyDXB YouTube channel. So pasok po ulit tayo sa Privé sa may Armani Hotel. So bago na pala yung bus stop sa para Dubai Mall. Nandito na sa Zabeel, Dubai Mall extension. So ayan, dito na pala. Namangha ako kasi biglang lumiko yung bus sa kaliwang bahagi, dapat sana sa kanan. So iba na pala yung ang bus stop nila. So hanapin natin yung entrance para tawid papunta ng Dubai Mall na main. Ayan pala. Mall entrance. Ayan po, Dubai Mall, Zabeel. So ayan, ito pala pasok. So ito yung Dubai Mall Zabeel extension. Yan po, Dubai Mall. Yung overpass patawid sa kabila. Dubai Mall Zabeel, Dubai Mall. In art street, the which was in power details determination